Good morning, Philippines! Ulan ng ulan, guys. So, ulan siya ng ulan. Ngayon, may ulan pa. May ulan pa konti. Yan. So, yung mga tanim ko, guys. Alam niyo yung mga tanim ko, nasayahan sila sa ulan. Mas lalo silang lumaki. Alam niyo ba yung naobserbahan ko? Lumaki sila ng lumaki kasi ulan. Pakita ko nga sa ulan man, guys. Hindi ko maano sa inyo. Let's go, Pepe Roxy. Let's go. Come. Let's go, Pepe. Let's go. Come. Yung dryer namin ba parang may squeaky noise. Ang ingay. Good morning, guys. Kagigising lang namin. It's already 7 o'clock. Tawagan ko yung sister ko. Morning daw, sabi ni Tamilok. Nag-sorby siya sa yard niya kasi nagandahan siya. Kasi yung, nag-usap kami sa labas, mag-upo. Kasi maganda yung temperature sa labas, hindi maginaw. Pero hindi din mainit. So maganda yung temperature, nag-upo-upo kami doon. Nag-inom siya ng coffee niya. Ako naman, nakipag-usap sa kanya. Sabi ko, maganda yung natin, yard. Kasi green. Yun, dahil sa chemical na nilagay niya. But anyway, magluluto ako ng breakfast at saka fried rice. Breakfast namin is corned beef. Bumili ako ng corned beef. Time, I will cook corned beef with potato. Small pieces of potato. And onion. And sayang kahapon, nung pumunta kami sa Filipino store, wala silang Spanish bread. Tapos nawala na sila ng Spanish bread. Ngayong araw, Sabado, meron silang delivery. So, ngayon, naalis yun si Tami. Hindi na ako sasama, guys, sa kanila. Makipag-usap daw yung kapatid niya. So, aalis siya. Punta siya sa isang bahay kasi pupunta daw yung isang kapatid. And then, may pag-usapan sila tungkol sa mga, alam na, sa bahay, sa mga kasulatan. So, stay na lang tayo dito para sa aso. Kasi kapag late silang matapos or may mga gagawin pa sila, patay sila, hindi patay. Walang magpakain sa dalawa o magpalabas. Alam niyo naman yung yung dalawa kailangan ilabas pagkahapon. Na-addict ako kay Miss Everything, guys. Good girl, you did this. Hello, everything! Good girl, you did this. Good everything! Loto tayo, guys. Loto. Hello, everything! Hello! Your brother. My son doesn't eat anything. Everything. Luto tayo ng corned beef. And then, pagkatapos ng corned beef, fried rice. And then, egg. Yan. Oh my God. I'm not willing to cut another garlic. Natapon ko lahat ng garlic dito, guys. Kuha tayo para sa rice. Kasi nakakapagod pa minsan mag-cut ng garlic. Yan lang yung hindi sila tumubag. Corned beef.
duck, guys. Remember, it's 2 ducks. Now it's only 1. Are you sure, honey? I'm not sure. I know the only one came. He is too friendly for that big bag. May mga stink bag, guys. So, we should watch that Yeah, shit. it's down there. Monk night. It's the freaking jungle in there. But We watch old show Monk. I didn't even notice. Han! Fine, you tell me the hours. State the hours. Ang sarap ng breakfast talaga kapag Filipino food. Nam-nam. There you go. Erneng! Ngano di makamutubag? Sige, tagtawag. Nagkuhan ko. Nangaon na eh. Naginay ang bulog. Ay, sipa, unti ka ron. Ah. Ah. Yeah? Nya, na kung saan mo ron? Ang sisod, ano niyo? Kuhan. Sarang... Ha? Where? So it's charged the phone black. The black one. Where is it? Why you asking me? Oh, it is... He's leaving, guys. Bye, Tommy. Bye, love. Bye, love. Hi, Say bye-bye to your favorite people. hi guys. Alis na naman siya, guys. Iwan na naman tayo. Han, do you wanna bring something? You know why he doesn't wanna bring food? Taco Bell it is. Guys, kausap ko si Mael Tumbongera. Matagal ko na siyang kilala sa YouTube talaga. Siya yung pinakaunang YouTuber na nakilala ko. At saka si Inday Garotay. Hindi Inday Garotay. Inday Gudiday. Inday Gudiday at saka si Mael Tumbongera. So, ilagay ko yung ano niya dito, guys. YouTube channel niya dito. And then, yun siya. And then, kung makita niyo siya, i-subscribe ninyo. And also, my channel, yung kapatid kong si Inday. Kapatid ko talaga. So, yun. So, sana makasubscribe kayo. Ito yung channel ng kapatid ko. Yung kapatid ko, nag-start pa lang siya. Look what happened, han. This is from your daughter. And, yun. So, subscribe nyo lang, guys, kung gusto po ninyo. Pero yun, i-ano ko lang yung channel nila, pop up dyan. You wanna bring this bag? So, alis na siya. And then, dahil aalis siya, ang gagawin ko is, labhan ko lang yung mga cover ng couch namin. Labhan ko. At saka mag-vacuum ako sa rug. I-vacuum lang natin yan. Ang lagyan ng powder para pang wala ng mga dust. Kasi naamoy ko yan naamoy ko na yung abog dito sa bahay. So, kailangan ko siyang i-clean. Hindi daw siya maliligo dahil, baka mag-ano daw sila doon sa bahay, kumukuha ng mga gamit, yon para maglinis doon. So, sabi niya, hindi na ako maliligo kasi, mag-ano lang ako doon, mapagod lang daw siya doon. Laba tayo. Ang daming labahan. Ay, ang daming labahan. Wala katapusang laba. Ito yung cover ng couch. Kailangan ko lang silang labhan habang wala si Tommy dito. Ang gagamitin natin, ito yung gamitin ko, guys. Yung Ariel. Para naman mabangot, masaya. Ang bango talaga ng Ariel. Grabe. Grabe. And also, guys, pupunta ako sa second floor. Maglinis ako doon. Mamaya. Unahin ko muna itong baba. Naamoy ko yung dust ng bahay na ito.
ngayon. Kalilinis ko lang dito. Ang dami na naman. Naglaba si Tami kagabi, look. Nag-ano na naman siya. Hinahanger. Pabayaan ko lang siya doon. Off natin yung light. And punta tayo sa taas mamaya. Hi! Namiss ko to. Namiss ko tong lugar na to, guys. Dito tayo sa taas. Dinala ko yung itong laptop ko. Hold on. Ilagay ko nga kayo dito. And then, itong ano ko, ito yung mga paperwork ko dito. Mga tax from YouTube. For YouTube. So, yun siya. I-transfer ko lang. Matagal na akong hindi nakapag-edit dito. Matagal-tagal na kasi since, you know, since yung andito si Tami. Well, sa baba naman talaga ako mahilig mag-edit. Na-miss ko to dito. Ang dami kasing abig-abig. Kailangan kong i-vacuum. Mag-vacuum tayo, maglilinis tayo dito ngayong araw para mawala yung mga abog. And andito din yung dalawang aso ko. So ngayon, while andito tayo sa taas nga, ang gagawin ko is, I'm going to turn on, i-on ko lang itong, yung PS4 ko. In-on ko siya para ma-update ko kasi kailangan ko na siyang i-update andun sa ilalim table na yan. Ang daming wires, kaya pabayaan lang natin siya yan. Welcome back, PlayStation. Please. Okay, let me see. Kailangan ko siyang i-update, guys. Matagal ko na itong hindi nagamit. At alam niyo ba kung ano yung plano ko sana? Ilagay ko sana ito sa office ni Tami. Downloading updates. Yan. So, ito yung ano ko, monitor sa gaming. Gusto ko talagang mag-gaming, guys. Pero guys, parang hindi ko talaga kayang mag-vlog, mag-gaming. Hindi ko talaga kaya. Lumakas yung ulan, guys. So, ayan. May ulan pa rin, pero hinahon siya ngayon. Kanina, sobrang lakas. Ito tayo. Hindi pa rin, guys. Nag-upload ako, nagda-download ako ng, ng bagong game. So, naano lang ako sa araw na ngayon. Ay, kasi maulan-ulan. So, matagal pa yan matapos. So, hintayin ko lang yan. So, close lang natin itong blind. Ibalik. Anyway, almost 9 o'clock na and ng gabi. And yeah, 8:44 na ng gabi. Pero yung asawa ko hindi pa nakauwi. Ito, busy pa sila sa isang bahay. Finish time niya ako. Sabi ko, bakit nag-FaceTime ka? Busy pa raw sila. So, baka alis daw sila dun. Kasi, andun pa yung kapatid niya. Basa pa yung buhok ko. Kaliligo ko lang talaga din. And yun, hindi pa ako kumakain. Ngayon, nagutom na ako. Ano kakainin ko? Let's turn the light on outside sa front porch kasi look, sobrang dilim. Kasi weekend, kapag weekend talaga, yung front porch namin, guys, hindi siya automatic. Automatic lang siya yung light mag-on kapag weekdays. My husband is home. Finally, he's home. Dada's home. Let me open that door. Nag-ano lang ako, guys. Nanonood ng K-drama. Sumakit na yung didi ko, guys. Magkaroon na tayo ng binulan-bulan. Anyway, so dito na siya. Kararating lang niya. 11 o'clock na. Ito din naghihintay. Ito din naghihintay. Ito din naghihintay. Ito din. Ito din. Somebody's waiting here. And look at your son. And look, his sister happy. And look. He is like, look. He's really, look. That's what he's been waiting for. Come here, baby. Hey, big girl. Hey, little girl. Mama not give you trees. No treats. That's why he's like happy to see you.
That's why he's happy to What kind see of mama you. doesn't give you treaties? No. No. I would revolt if I were you. Tired. You're a tired looking little boy. You're a big boy. And there's a little boy up here. Okay, now what do you want, hon? Yeah. Ah, he's so happy. He's so proud, honey. Give me the look. He's so proud. He's so proud. Yeah, 11 o'clock na talaga. And I think i-in ko na to dito, guys, kasi late na din. Kararating lang niya. Ang hirap naman. So, tutulog na din kami very soon kasi late na. Pagod din yan. Anyway, wala masyadong vlog. And thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night, guys.